Palang araw po sa inyo lahat. Ito naman pong Hiwaga ng Pangasinan. Bago po lahat ay sana po ipaki-subscribe, like, and share po Hiwaga ng Pangasinan. At marami pa ako ibabagay po sa inyo ng mga karunungan din po. Sana po ipaki-follow, like, and share po Hiwaga ng Pangasinan. Kung kayo po ay naniniwala po sa mga karunungan din po, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at marami po ipagkakalo po sa ibabagi po. Sinyalis na ikaw ay sinumpa at may nagpalipad hangin ng masama sa iyo. Una po ay may maritime na ilalim ng dila. May maritime na sa ilalim ng dila po. Pangalawa po, hirap na hirap sa kahit anong kayod mo. Hirap na hirap ka po. At pangatlo po, laging may sakit na parang may tusok-tusok sa iyong katawan po. At ang pangapat po, laging walang pera, lubog sa utang. At ang panglima, palaging nananaginip ka na masama. Palagi ka nananaginip na masama sa panglima po. At sa panganim po ay sakit at sugat na hindi gumagaling po yan. Pag halimbawa po kung may sinyalis na sinumpa ka at palipad hangin ka, yan po ang mga proseso po ng sinyalis po na ikaw ay sinumpa o napalipad hangin po. Sana po pakinggan po ninyo ito kasi ito po ay katotohanan po na nangyari po. Maraming salamat po sa inyo na.